Hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang 23 anyos na ski kagawad matapos na makasalpukan ang kasalubong nitong truck sa barangay Ginakutan, Labo, Camarines Norte alas 5:20 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Chowa, residente ng barangay Santo Domingo, Vinzons, Camarines Norte. Kinilala naman ang truck driver na si alias Henry, 46 anyos at residente ng Talisay, Camarines Norte. Lumalabas sa investigasyon na pauwi na ang biktima mula sa isang pagtitipon. Nag-overtake umano ito sa isang van at sinakop ang linya ng truck na nauwi sa aksidente. Nagtamo ito ng matinding tama sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nauwi sa kanyang agarang pagkamatay. Sa amin pong pag-iimbestiga ng aming investigador, ito pong nagmamaneho ng motorcycle, ng Suzuki, ay ito po yung pagkaon po namin nakainom po ito kasi doon po sa pestahan sa Barangay Logi po. Pansamantala namang nakalabas na ng kulungan ang truck driver matapos itong mapagbayaran ang reglementary period. Nag-uusap na po ang buong panig po, ang magkabilang panig po, at initial po nagbigay na po ng financial assistance po yung driver po ng Hyundai truck. Muling nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na iwasan ang pagmaneho ng nakainom para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.